So what's up YouTube? So for today's video, ipag-uusapan natin ang 4,000 watch time hour. So kung ready ka na, sit back, relax, and enjoy the video. Para po sa mga di nakakaalam kung ano yung 4,000 watch time hour at 1,000 subscriber, ay ayun po yung requirements ni YouTube para ma-monetize ka sa pinakamamahal mong channel. So paano kung may 1,000 subscriber ka na at wala ka pang 4,000 watch time hour? Or sabihin na natin, hindi mo pa nare-reach yung 4,000 watch time hour. So hindi ka pa rin ma-monetize sa YouTube channel. So, tips number 1, mag-upload ng mag-upload. So, syempre, dapat mag-upload tayo ng mag-upload ng videos hanggang kaya natin. And make sure na original content natin yung i-upload natin para makaiwas tayo sa reels at copyright. So, kung nag-upload ka ng nag-upload at kunti lang yung nanonood, ay mag-a-add pa rin yun. So, for example, once a week or twice a week kang mag-upload ng videos, pero kung araw-araw, much better. Let's say daily uploads. So we have 7 days in 1 week. So halimbawa, yung videos mo ay maabot ng 10 minutes, tapos may isang viewers na pinanood yung videos mo, yung 7 videos mo na in-upload mo ng 1 week. So 7 videos yun. So, sabihin na natin, lahat ng videos mo na in-upload mo ng 7 days is 10 minutes. So, 10 times 7 is equal to 70. So, 70 minutes na yun. That is equivalent to 1 hour and 10 minutes. Eh, paano kung may 60 na nanood sa'yo? So, 60. 7 videos kasi 1 week yun. 1 week, 7 uploads. 7 days, 1 week. So, 60 viewers times 70 minutes is equivalent to 4,200 minutes. So, meron ka na agad 4,200 minutes. At ang equivalent nito sa hours ay 70 hours. So, meron ka na agad 70 hours. 60 viewers pa lang yun. E paano po kung umabot yung viewers mo sa 500? Tapos yung videos mo is sumabot ng 100, marami na yun. So wag na nating i-compute kasi makasakit na yung ulo ko. So napaka-importante talaga kung madalas kang mag-upload ng mga videos. Kaya wag kang sad boy kaibigan kung walang masyadong nanonood sa'yo. Ang importante, madalas kang mag-upload. So next tip, mag-upload ng mga videos na searchable. So, kagaya ng mga in-upload ko, kung saan ka magaling at malawak yung kaalaman mo sa bagay mo, gumawa ka ng tips tungkol doon. Ito yung videos, kung hindi mo pa napapanood, nasa pin comment, hindi. Kung saan ka magaling, doon ka. Halimbawa, magaling ka magluto. Gumawa ka ng tips and videos kung paano magluto. Mga ganung bagay ko. So, anyways, kung nakatulong sa'yo itong video na to at yung mga tips na sinare ko kung paano ma-achieve yung 4,000 watch time hour, kaya mo yan guys, kaya mo yan. Kung kaya ng iba, kaya din natin syempre. Anyways, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel natin, paki-click naman ng subscribe button at notification bell para updated ka sa mga videos na susunod gaya nito. So maraming salamat nga pala sa panonood. Peace out.